Ephesians 5.16. Nasugat pa ako kahapon sa basketball. Ito. <laughs> Pero panalo. <laughs> Pero ngayon ko lang ramdam. Kahapon, hindi ko ramdam. Yan. Sabi dito, 5.17. Aba. ba? 5.17. Ano itong matawag? Mamaya ka na. 516 pala. Meron Five sixteen. Sabi dito, <clears throat> redeeming the time because the days are evil. Let's pray. Ang salamat po sa bago na ito kami po ulit ay uh, lalapit. Kami po ulit ay magtuto ng inyong salita. Nawa ay kayo, kayo po yung mangusap sa bawat isa. At uh, nawa ay maging po sa amin. adalang po namin na nawa po wala pong mga distraction Panginoon, we pray. Nawa ay patawarin niyo po kami sa mga pagkakasalan na ginawa po namin. Nawa, Panginoon, ay linisin niyo po aming uh, isip at puso, Panginoon, maging karapat-dapat po kami sa inyo, Panginoon. Nawa, wala pong mga mga uh, <clears throat> pangyayari, Panginoon, especially, Panginoon, sa Satan, nawa, ay tanggalin niyo po. Uh, nawa, malabanan po yun mga distraction, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa inyong kabutihan. Pinupulit pinapasalaman po namin kayo. Ang sa pangalan ni Jesus. Amen. Sabi dito sa uh, verse uh, 16 muna ay verse 17, yan or 16 redeeming the time because the days are evil. Yan. So dito yung sasabi is yung uh, yun Papalapit na yung uh, paghahari or kumbaga kailangan nating kuan bilisan na mag-share ng uh, word of god kasi malapit na yung ah uh, yung especially yung si Satan uh, kasi maghahari siya dito ng seven years di ba at uh, tayo naman yung mga ligtas uh, tayo ay mapupunta sa heaven kung ligtas tayo tayo ng Panginoon yan yeah. at uh, inisip natin doon yung kapakanan ng iba kasi uh, hindi natin alam kung yung mga kamag-anak natin yung kaibigan natin kung save ba sila kaya nga sinasabi dito na mas Uh, bilisan natin. Yan, kung sabi, sabi dito sa verse 15, mag-back natin. See then that he walk circumspectly, not as fools, but wise. Yan. So, paano tayo, paano natin bibilisan yung isang bagay? Kung uh, uh papalapit na nga yung ah, pagdating ng Panginoon at yung pag din na si Satan in seven years. Yan. Paano natin? So, sabi dito, sa dulo ay kailangan natin na uh, maging wise. Ayan, maging wise. At uh, uh, yung ngayon, kailangan parang ang kailangan, ang kailangan natin is uh, yung tiwala sa Panginoon. yan at yung management. Kasi paano natin bibilisan yung isang bagay kung uh, tawag dito? Hindi natin mamanage yung oras natin, yung time. Kasi may oras tayo sa family. May oras tayo sa kaibigan natin, may oras tayo sa trabaho, may oras tayo sa especially uh, sa Panginoon para makapag-share ng gospel. So kailangan natin ma-manage yung uh, oras natin. So pwede kasi yung time na yung ma-manage natin yung narinig yung nakwento ni yun nga yung yung uh, ano ba yun? Uh, Man fellowship nung kailan sa Tayug. Sabi niya Uh, ah, sino ba yung pan? Paano, paano, ko, yung especially mga pastor? O kung sino yung, una, ano yung unahin niya? Family niya? Family niya ba? O yung Panginoon, yung ministry? Di ba? Kasi kung baga, dapat, uh, hindi yata alam, parang minsan nag-isip sila. Kung na-execute nila yung, tri yung triangle, yung triangle siya, na ang Diyos, tapos family, tapos possible na friends, or uh, ano pa, ganun. Pero yung sabi na kailangang i-balance na pwede rin na-execute yung kung alam niyo yung sa bike yung sa gitna yung pinapadyakan yun, kung alam niyo yun sa gitna so di ba mayroon doon yung mga kan parang sinek na paglagyan ng mga uh, tao tawag doon yung para umikot para umandar di ba so kung makita niyo yun yung bilog na yun ah, na-divide siya di ba na-divide siya para uh, sakto yung kan sakto yung pag-ikot yun, yung kadena mailagay doon yun. ang in example doon is ang Diyos yung gitna para umandar yung buhay natin di ba yung sa pagpadyak niya di ba pag papadyak ka hindi ko alam kung kan basta makita niyo yon na para umandar yung bike is kailangan uh, padyakin di ba tapos yung mga kwan, yung mga, hindi ko alam kung tawag doon eh, yung mga parang pinik, nakabalance yun. Nakabalance. So, which is, uh, kailangang i-balance. Merong time na, uh, yun, merong time sa family, merong time sa uh, kaibigan, sa, sa ministry. Kung ang Diyos yung sa gitna. Ang Diyos yung gitna. O ang Diyos talaga yung kung natin, pinaka-main natin na pagtiwala. Tapos, dahil meron tayong Panginoon, lahat mapabalance na natin, ma-manage na natin. Diba? friends, family. Kasi ang Diyos yung magpapatakbo ng buhay natin. Ang Diyos yung magpapatakbo ng buhay natin para ma-manage natin. Kaya nga, mas maganda na yung uh, para ma-manage yung oras, yung time. Uh, kailangan magtiwala sa Panginoon. Kaya inisip ko, kung ano, parang kailangan mo i-divide. Kasi dinivide nung kwan uh, yung gumawa ng bike nun. Dinivide niya. Uh, para sakto yung pag-ikot, yan, tapos uh, para umandar yon ang Diyos yung kwan, sa gitna. Diba? ang Diyos yung gitna. Kung may imagine nyo yun sa gitna. Uh, kasi kung wala yon yung pagbadyak, hindi aandar. Diba? Hindi aandar. At kaya na-divide yon para makita natin doon na yung balance ng buhay natin. Na uh, medyo kwan siya, medyo uh, malalim. Pero kung maintindihan natin yon na i-manage, Uh, paano kaya natin ma-execute yun? Pwede yung kwan, uh, uh ma-manage natin yung buhay natin na ganito. ah uh, for ours, for our sa ah uh, uh, yeah, family, yung oras natin, for our sa ano pa, uh, sa, ayan, uh, sa pag-trabaho, pero 8 hours kasi, pero depende kung paano nyo i-divide. ba diba? 8 hours sa trabaho, or paano nyo rin yung sa time sa gabi, yung family, time sa Panginoon, pwedeng maling araw, diba? Pero mas magandang, uh, yan, may time din sa rest, di ba? Kailangan natin mag-rest para ma-manage natin yung, kung natin yung uh, health natin. Ganun. Pero mas maganda na uh, mas madaming time sa Panginoon. Yan, na pwedeng yung uh, kung, pwede sigurong 6 hours sa Panginoon, 6 hours yung rest natin, tapos 4 hours na yung iba. Uh, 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 yung trabaho, or 8 hours, depende kung paano i-divide i-divide nyo lang yung time na yon para kung uh, kumbaga mag uh, kung sila magsakto kasi pag na-divide yon like for example yung nasa bike nga eh oh, yung 10% yun lahat hindi 100% na so yung 24 hours natin i-divide lang natin yon yung work natin oh, pwede tayong tayo magbigay ng time para sa Panginoon sa 6 hours oh, 2 hours to so win now which is yung goal natin is makapag kasi nga redeeming the, the time because the the days are evil and then sabi sa verse 17, Wherefore, be ye not, be not unwise. Yan, huwag tayo maging tamad. Yan, huwag, huwag tayo mag-isip ng, kumbaga, ah, mag, okay na to. Yan, kaya, uh, basta bahala na. Pero kasi ang Panginoon kasi bibigay siya ng wisdom eh. uh, knowledge, wisdom, and then, maging wise tayo. Ma-apply natin yung uh, sinabi ng Panginoon na, uh, be not unwise, and, uh, but understanding. Yan. But understanding that will of the Lord is na uh, maging uh, dapat kalooban ng Panginoon yung ating uh, gagawin kasi nga uh, kailangan nating maging wise and sabi dito sa 2 Peter chapter 3 verse 8 ayan makita natin dito 2 Peter chapter 3 verse 8 but beloved be not ignorant of this one thing Yan, so maganda to Tingnan natin that one day is with the Lord yan as a thousand years so yung yung thousand years is one day lang para sa panginoon so yung sa atin parang isipin natin ah uh, kailangan nating maging maaga na kumbaga, maagang mag uh, mag-aral or maging ah uh, uh, yung agahan natin di ba? mga advanced school kailangan maaga kasi nga yung yung punta sa yung timing di ba uh, tatanda na agad di ba Ah uh, tatanda na kasi kailangan natin na yung parang uh, agahan ko bata pa lang ako mag-aral na ako bata pa lang ako mag na ako ng responsibility kasi time will come uh, tatanda ako o kaya ngayon pa lang bata pa lang ako dapat i-enjoy ko na yung buhay ko kasi pag, pag tumanda na ako pag adult na ako hindi ko na magagawa yung pagkabinata ko parang ganoon at uh, especially yung uh, paglilingkod sa Panginoon pag Ganyan. Kasi so, di, sabi dito na one day is with the Lord as a thousand years. So, iniisip ko, yung one day na yun, nakapag-execute natin na ang Diyos yung unahin natin. One eh, uh, yung parang, di ba, minsan inahabo natin yung oras. Oh, matanda. 30 years old na ako, wala pa akong asawa. <laughs> di ba? 40 na ako, hindi pa ako successful. 50 na ako, wala akong oh bahay, pero kung isipin natin, kung unahin natin ng Panginoon, kahit matanda na, meron pa rin eh, ang Diyos yung gagawa. Eh. Kasi kung ang Diyos, yung thousand years is one day lang, paano pa kaya pag nagtiwala tayo sa Panginoon? Possible eh. Di ba po? Possible. Kahit uh, isipin natin na, kasi yung kaisipan ng iba, uh, yeah, start early, start early. Pero paano naman yung mga uh, matanda na? Kaya pa naman. Kaya pa naman. Kasi nga, kung i-apply natin to, na ang Diyos one day lang, yung thousand, eh, yung mga maidad na kaya pa naman yun. And then, sabi dito, sa last, and a thousand years as one day. Yan, yung, ah, uh, uh, yung thousand years nga, yung dito, na one day lang para sa Panginoon. Kumbaga, uh, wala, wala naman talaga sa kundi, sa time talaga. Eh. Pero, ang pinupos sa atin ng Panginoon is, kailangan tayong magmadali. 'di diba? Anong mas mas gusto anong mas gusto? Matan uh, matan uh, maedad na na nangyayari sa Panginoon, na or early yang pa lang is nangyayari na sa Panginoon. Kaya kailangan nating i-manage yung pan natin, yung buhay natin. Kasi kung hindi natin ma-manage yung pan natin, yung oras natin, uh, mahirap uh, mahirap gawin yung isang bagay na kasi nga wala tayong faith sa Panginoon. At ang goal is mas palawakin pa yung faith natin, yung pananampalataya po natin. Kasi doon masusubok eh. Kaya nga meron dito yung nakita ko na 8 Biblical Management Tips. Na sabi, sa, sabi dito, number one, clearly define your priorities. Kapag na-manage natin yung isang bagay, nag-clear natin yung mga priorities natin. ba diba? Kasi nga, meron tayong kani, eh, na-divide na natin eh. So yung mga priorities natin ay magagawa na natin. And then, diligently make plans. 'di ba? Sa Panginoon, ang Diyos nagplano rin 'yan. Ano gawin 'yan si Eva at Adan? Yung uh, lang ilang araw yung paggawa ng earth, 'di ba? Uh, may plano. And then number three, plan carefully. Taking into account the Lord's will. 'Yan. Diba? Ito yung mga tips, 'yan. Diba? Kasi makapag-plan ka ng uh, maayos kasi andiyan yung uh, pagiging manage investment natin. And then, number four, seek Him first every day. Para ma-manage natin yung pan natin, buhay natin, ma-balance natin yung buhay natin. Kailangan talaga unain ang Panginoon. Kaya nga, mas maganda pa rin na yung uh, pag sa umaga, pray, o kaya devotion. Like for example, this. Sa umaga, para sa Panginoon, hanggat maaari nga, uh, three pa lang, or four, or five, depende kasi yan kung paano i-manage. Basta, ma-balance lang. Pero kapag kung kasi medyo yan, umaga pa, wala pa kasi yung, sabi ni Pastor, wala pang mga tunog. Kasi pag maingay na, medyo mahirap na. Hindi pa na lang kung kwan, merong soundproof na kahit maingay sa labas, tahimik. Yan. And then, uh, number five, commit your plans to the Lord. Para mamanage natin, is i-commit natin yung plano natin sa Panginoon. Sabihin natin, Panginoon, ito po yung plano ko. Uh, after two years, ito yung din-desire ko. Ito yung after one year, one month, i commit natin. And ask, number six, ask the Lord what He wants you to do. At tanongin natin kung ano yung gusto ng Panginoon para ma-manage natin yung uh, buhay natin or yung araw natin. And then, number seven, be watchful for divine interruptions Maging watchful tayo. Tingnan natin kung paano. Kaya nga, di ba, yung, uh, yung sa basketball, merong coach kasi siya yung taga visualize na visualize niya kung paano yung gagawin niya kasi itong magaling to madepensa shooter to kasi kailangan natin tong uh, galingan din kaya nga merong whiteboard na doon tayo doon sila kasi yung uh, coach na yun is watchful tinitingnan niya kung anong mangyayari di ba na visualize niya kung paano ito uh, paano napapanalunin yung isang team and then verse 8 work hard so nasa bible din yun na kailangan tayong work hard sacrifice niyan at uh, uh, magtrabaho ng maayos or malupit. Yan. And then sabi dito, yung may dito na uh, managing your time helps you work smarter. Kapag naman marriage natin, na uh, yung work hard, magiging work smart. Kung mas mapapadali. So, ang Diyos nagbigay kasi ng uh, knowledge, wisdom, and kailangan nating maging wise. Kaya nga, sabi dito, uh, managing your time helps you work, ha, work smarter, not harder. So, you can get more done in less time. So, uh, dapat maging work hard, pero uh, ang Diyos nga nagbigay ng knowledge, and application, wisdom, at naging wise tayo na yung hard is magiging uh, yung time natin. para paano, magkakaroon pa tayo ng another opportunity. Kasi nga, sabi ito, managing your time helps you work uh, smarter, not harder. So, you can get more done in less time and capture bigger opportunities. Kapag na-work smart natin yon, magsabihin, sabihin, magkakaroon pa tayo ng time para sa Panginoon pa. Diba? Makapagsolwin pa tayo. Kaya nga, yung di sinasabi dito, ang nagsarish ako sa akin, kung sa uh, Google or everything, kung meron bang work smart sa Bible. Pero inisip ko kasi, meron kasing wise. O, di sabihin natin, work wise. Diba? And then, dahil dito sa Proverbs 11.30, na ito, kung, kaya, kung gusto natin maging wise, yan, Proverbs chapter 11 verse 30. Proverbs chapter 11. Kung nahanap niyo, pabasa po ako. Dawa. Oh, sabi dyan, verse uh, uh, 30, The fruit of the righteous is a tree of life, and he that winneth souls is wise. Anong naging kwan uh, outcome, um, ano yung naging dulo pa rin? Yung pag solve win. Diba? Ah, uh, kung gusto natin maging wise, diba? Kung gusto natin maging uh, work smarter, work smart, kailangan natin mag solve win para maging wise tayo. Yan, everything. Kaya nga nakapagtaka yung, ng nagtataka rin ako sa iba eh. Na ang bata pa lang, ganun. Ang dami ng blessing sa kanya. Kasi nga, siya ay soul winner kasi nga sabi nga sa uh, 11 Proverbs uh, 11 verse 30 na kung yung mga uh, wise is mga nagso-soul at uh, yung goal natin is magpagsoul makapagsoul win kasi nga uh, may dimming the time because the days are evil yan uh, kailangan nating tingnan para makapagsoul win tayo or magawa natin yung isang bagay na goal natin sa buhay is kailangan nating i-manage Uh, Monday, ganito, Tuesday, o kaya Saturday, so winning, Sunday, para sa Panginoon, rest, di ba? And ayun, kapag na-manage natin yung oras natin, especially yung araw-araw, para sa Panginoon, uh, magkakaroon ng, kwan, uh, kumbaga, impact, yan, siya sabi, magkakaroon ng impact yung buhay natin, at hindi lang tayo yung uh, wala, mga unwise, di ba? Kaya, ang goal natin is ma-manage yung oras natin And sa family, yeah, sa trabaho, especially sa panginoon para mga pagsulong tayo. Let's pray. Salamat po sa inyong binigay.